Hello sir, I'm Jericho T. Peralta from BSIT-1A. So, history of presidents in the Philippines and their contributions. So, there are 16 president of the Philippines. First is Emilio Aguinaldo, second is Manuel L. Quezon, third is Jose P. Laurel, Sergio Osmeña, Manuel Rojas, Elpidio Quirino L. Quezon, Ramon Magsaysay, Carlos P. Garcia, Diosdado P. Macapagal, Ferdinand Marcos, Corazon Aquino, Fidel B. Ramos, Joseph Ejercito Estrada, Gloria Macapagal Arroyo, Benigno Aquino III, and our current president today is Rodrigo Duterte. So, punta muna tayo kay Emilio Aguinaldo. Emilio Aguinaldo was a Filipino revolutionary politician and military leader who is officially recognized as the first and the youngest president of the Philippines and the first president of constitutional republic in Asia. So he born in March 22, 1869 in Kawit. And namatay naman siya noong February 6, 1964 sa Quezon City. Ang kanyang full name ay Emilio Aguinaldo Pami. Ang kanyang mga anak ay sina Cristina Aguinaldo Suntay, Emilio Aguinaldo Jr., Miguel Aguinaldo, and more. So ang kanyang mga naging asawa ay si Maria Agoncillo and Hilaria Aguinaldo. So, Emilio Aguinaldo is a Filipino leader, led his country to achieve independence after fighting both Spanish and American. So, nakipaglaban si Emilio Aguinaldo. Ang pinuno natin nung nung Spanish at American. So, nakipaglaban siya sa Espanya at sumunod sa United States para sa kalayaan ng Pilipinas. So, ang laki ng naitulong niya. Pinaglaban niya ang Pilipinas para makuha ng Pilipinas ang kalayaan. Sobrang laki nun. Kasi kung wala tayong kalayaan ngayon, nasa ilalim pa rin tayo ng Espanya or ng US. Siguro para tayong sunod-sunuran pa rin na parang alalay nila. So, si Emilio Aguinaldo, napakalaking tulong ng ginawa niya dahil ngayon nagagawa natin mga gusto natin kasi may kalayaan tayo kahit sinong tao dito sa Pilipinas. So, ayun. Susunod naman ay si Manuel Luis Quezon Molina, also referred by initial MLQ. So, ito yung nasa 20. Was a Filipino statesman, soldier and politician who served as the President of the Commonwealth of the Philippines from 1935 to 1944. Pinanganak siya noong August 19, 1878 sa Baler. Namatay naman siya noong August 1, 1944 sa Saranac Lake, New York, United States. Ang kanyang buong pangalan ay Manuel Luis Quezon Molina. So, ang kanyang tinagal na presidente natin ay November 15, 1935 hanggang August 1, 1944. Ang kanyang mga anak ay si Luisa Corazon, Paz Quezon, Maria Zenaida Quezon, Aban Senya, Manuel L. Quezon Jr., Maria Aurora, or alias Baby Quezon. In 1935, Quezon won the Philippines' first national president election under the banner of Nacionalista Party. He obtained nearly 68% of the vote against two main rivals, Emilio Aguinaldo and Gregorio Aglipay. Quezon was inaugurated in November 1935. So, si Manuel L. Quezon, ang kanyang buong pangalan, Manuel Luis Quezon Molina. Pero kilala rin siya sa initial niyang MLQ. At ang kanyang nagawa sa ating bansa naman ay
pag-establish ng national language sa ating bansa noong December 30, 1937 at doon din deklara ang Tagalog na lengguwahe sa ating bansa. So, ang ganda ng nakon niya na parang may tulong niya kasi may lengguwahe tayong may lengguwahe tayong Pilipino ngayon. Kung sa kalaunan ay hindi niya kwento, hindi niya in-establish, siguro ba English, ganun, Espanya, mga ganun siguro ang salitaan natin. So, ang laking tulong sa atin nito para mas madali tayo nagkaintindihan, ganun. Kaya, ayun. Susunod naman ay si Jose Ponciano Laurel Garcia. So, was a Filipino politician and judge. He was the president of the Second Philippines Republic, a Japanese puppet state when occupied during World War II. World War II from 1943 to 1945. Pinanganak siya noong March 9, 1891 sa Tanawan. Namatay naman siya noong November 6, 1959 sa Manila. Ang kanyang asawa ay si Pasensya Laurel. Ang kanyang tinagal na presidente natin ay October 14, 1943 hanggang August 17, 1945. President Laurel is the only Philippine president who served the three branches of the government. He became senator, congressman, associate justice, and president of the Second Republic. So, tatlo ang kwan niya. Naging senator siya, both senator siya, congressman, associate justice pa siya, president pa siya ng Pilipinas. So, isa siyang judge at ang kanyang buong pangalan si Jose Ponciano Laurel Garcia. At ang kanyang termino bilang isang pangulo na simulan rin ang World War II. At sa kanyang termino, tinawag siyang only president who served three branches case. He is the senator, congressman, associate justice. So, tatlo. Senator, congressman, associate justice. So siya lang yung naging president na tatlo ang naging parang kinatungkulan. Parang ganun. Kinatungkulan sa naging presidente natin. So, then susunod is si Sergio Osmeña, was a Filipino politician who served as the fourth president of the Philippines from 1944 to 1946. He was the vice president under Manuel L. Quezon, and pinanganak siya noong September 9, 1878 sa Cebu City. Namatay naman siya noong October 19, 1961 sa Quezon City. Ang kanyang buong pangalan ay Sergio Osmeña Sr. At ang kanyang anak ay Sergio Osmeña Jr. Ang kanya naman naging asawa ay si Esperanza Osmeña and Estefania Veloso. So, in 1922, Osmeña was elected to the Senate representing the 10th National District. He went to the United States as a part of Osrock's mission in 1933 to secure passage of the Hair Hose Cutting Independence Bill, which was superseded by the Tidings-McDuffie Act in March 1934. So, Sergio Osmeña Sr., siyang politician noong 1944 hanggang 1946. At noong termino ng Pangulong Quezon, siya ang Vice President. Siya ay Vice President. Pinamunuan niya ang bansa sa paunang yugto ng pagkahinog sa politika sa pamamagitan ng kanyang matapat at walang pag-imbot na debosyon sa serbisyo sa publiko. So, pinangunahan niya yung magandang politika dito sa Pilipinas dahil tapat siya. Ginamit yung pagiging tapat niya at sa serbisyo para mas mapaganda yung mga mga politika sa Pilipinas. So,
Then ang susunod ay si Manuel Acuña Rojas was the fifth president of the Philippines who served from 1946 until his death in 1948. So anak niya ata si Mar Rojas. Kamukha niya si Mar Rojas, anak niya. Pinanganak siya noong January 1, 1892 sa Rojas City. Namatay naman siya noong April 15, 1948 in Clark Air Base, Mabalacat. At ang kanyang tinagal ay May 28, 1946 hanggang April 15, 1948. Ang kanyang mga magulang ay si Gerardo Rojas and Rosario Acuña. At nag-aaral siya sa UP College of Law. On 1913, the University of Manila High School. So starting in 1917, he was a member of the Municipal Council of Capiz. He then became the youngest governor of Capiz and served in this capacity from 1990 to 1922. He was elected to the Philippine House of Representatives in 1922 and for 12 consecutive years was the Speaker of the House. Si Manuel Rojas, ang Pangulo ng Independent Third Republic, siya rin ang last na Pangulo ng Commonwealth at sinuportahan rin ni Rojas ang pagtanggap ng dalawang mahalagang batas na ipinasa sa Kongreso ng US. Ang mga batas na ito ay ang Philippine Rehabilitation Act at ang Philippine Trade Act o Bell Trade Act. Ang susunod naman natin ay si Elpidio Quirino Rivera was the Philippine lawyer and politician who served as the 6th President of the Philippines from 1948 to 1953. A lawyer by profession, Quirino entered politics when he became representative of Ilocos Sur from 1919 to 1925. He was elected as a senator from 1925 to 1931. Pinanganak siya noong November 16, 1890 sa Bigan City. At namatay naman siya noong February 29, 1956 sa Quezon City. Ang kanyang tinagal na presidente natin ay April 17, 1948 to December 30, 1953. Ang kanyang mga anak ay si Victoria Quirino Gonzales, Thomas Quirino, Pay Angela Quirino, Armando Quirino, Norma Quirino, at ang kanyang mga magulang ay si Don Mariano Quirino of Kawayan at ang kanyang nanay naman ay si Doña Gregoria Mendoza Rivera. In 1934, he was become the member of the Philippine Independence Commission that was sent to the Washington, D.C., which secured the passage of Tidings-McDuffie Act to American Congress. In 1935, he was also elected to the convention that drafted the 1935 Constitution for the newly established Commonwealth. So, Elpidio Quirino Rivera ay isang lawyer bago naging Pangulo at siya ang ika-6 na Pangulo ng bansa at tumakbo rin siya bilang senator noong 1925 to 1931. Ang kanyang naitulong sa ating bansa ay ang problem sa economy. So, ang laking tulong nun nasa economy natin ngayon. Dahil kung hindi niya improvement ang economy ng Pilipinas, so ano na lang ngayon ang economy ng Pilipinas, baka bagsak pa rin, baka pangit pa rin. So, next is Ramon Del Piero Magsaysay Sr. was a Filipino statesman who served as the 7th President of the Philippines from December 30, 1953 until his death in aircraft disaster. Pinanganak siya noong August 31, 1907 sa Iba. Namatay naman siya noong March 17, 1957 sa Balamban.
Ang kanyang buong pangalan ay Ramon Del Piero Magsaysay. Ang kanyang tinagal na presidente ay December 30, 1953 to March 17, 1957. At ang kanyang asawa ay si Luz Magsaysay. At nag-aaral naman siya sa Jose Rizal University noong 1928 hanggang 1932, University of the Philippine System. President Magsaysay enacted the following law as the part of his agrarian reform program, Republic Act number 1160 of 1954, abolished the LASEDECO and established the National Resettlement and Rehabilitation Administration, NARA, to resettle descendants and landless farmers. So, si Ramon Magsaysay, ang ikapitong Pangulo ng Pilipinas noong December 30 hanggang sa pagkamatay niya noong March 17 dahil sa aircraft disaster. Si Ramon Del Piero Magsaysay Sr. ang kanyang buong pangalan. At ang nagawa ni Ramon Magsaysay ang pagpanumbalik ng kapayapaan at kaayusan sa panahon ng krisis sa Pilipinas noong 1950. Ang paghimagsik ng hukbalahap, siya ang kauna-unahang Pangulo ng Pilipinas mula sa walang lupa na mababang pagit ng uri. And ang susunod ay si Carlos Polistico Garcia was the Filipino teacher, poet, operator, lawyer, public official, political economist, guerrilla, and Commonwealth military leader who was the 8th President of the Philippines. Pinanganak siya noong November 4, 1986 sa Talibon. Namatay naman siya noong June 14, 1971 sa Quezon City. Ang kanyang tinagal na president, March 18, 1957 to December 30, 1961. At nag-aaral siya sa Philippine Law School noong 1923 sa Silliman University, National University of Manila. Ang kanyang mga magulang ay si Policronio Garcia, Ambrosia Polistico. Garcia exercised the Filipino First Policy, for he was the known this policy heavily favored Filipino businessmen over foreign investors. He was also responsible for change of retail trade, which greatly affected the Chinese businessman in the country. Si Carlos P. Garcia, isang guro, lawyer at iba pa. At isang leader ng Commonwealth military at siya'y naging president. Ang kanyang mga nagawa noong kanyang termino ay inilunsad niya ang patakaran ng mga Pilipino noong Agosto 21, 1958. Ang patakarang ito ay ginusto ng mga negosyanteng Pilipino kaysa sa mga dayuhang namumuhunan. Responsable rin din siya sa mga pagbabago sa kalakal na labis na nakakaapekto sa mga negosyanteng Chino sa bansa. So, ang susunod ay Diosdado Pagan Macapagal Sr. was the 9th President of the Philippines, serving from 1961 to 1965, and the 6th Vice President, serving from 1957 to 1961. He was also served as the member of House of Representatives and held the Constitutional Convention of 1970. Pinanganak siya noong September 28, 1910 sa Lubao. Namatay naman siya noong April 21, 1997 sa Makati Medical Center.
Ang kanyang mga anak si Gloria Macapagal Arroyo, Diosdado Macapagal Jr., Arturo Macapagal, Cielo Macapagal Salgado. At ang kanyang mga naging asawa ay si Eva Macapagal at si Purita del Rosa. As a president, Macapagal worked to suppress graft and corruption and stimulate the Philippine economy. He introduced the country's first land law, placed the peso on the pre-currency exchange market, and liberalized foreign exchange and import controls. Si Diosdado, halos 6 na taon siyang naging vice president. So, ang tagal ng 6, bago siya maging presidente, vice president muna siya ng 6 na taon. Nagtrabaho para matapos ang corruption. So, nagtrabaho siya para matapos ang corruption at sugpuin ng katiwalian at pasiglahin ang ekonomiya ng Pilipinas. Pinakilala niya ang kauna-unahang batas sa reforma sa lupa, piso sa libreng currency exchange market. So, ang susunod ay si Ferdinand Marcos. So, ito yung pinakamatapang na president. So, narinig ko, minsan tanong ko sa papa ko kung ano yung kanya. So, nakakatakot siya. Pag martial, ang kunikwento sa akin ng magulang ko na pag tinatanong ko, 6:00 pa lang dapat nasa loob ka na ng bahay kasi may nanghuhuli na mga sundalo para ikukulong ka, huliin ka pag nakikita ka pa sa labas. Yun ang tinatanong ko sa magulang ko, martial law. Kailangan nasa loob ka na ng mga 6:00, gano'n. Pero naabutan ng lola ko, gano'n. Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos Sr. was Filipino politician who served as the 10th President of the Philippines from 1965 to 1986. Pinanganak siya no September 11, 1917 sa Sarat. Namatay naman siya noong September 28, 1989 sa Honolulu, Hawaii, United States. Ang kanyang buong pangalan, Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos. Ang kanyang tinagal na president, December 30, 1965 to February 25, 1986. Sobrang tagal ang tinagal na ating presidente. At ang kanyang asawa ay si Imelda Marcos. At ang kanyang nanganak ay si Bongbong Marcos, Amy Marcos, Irene Marcos. In 1965, Ferdinand Marcos won the presidential election and became the 10th President of the Philippines. His first term was the mark of increased industrialization and the creation of solid infrastructures nationwide, such as the North Luzon Express and the Maharlika Highway. So, si Ferdinand Marcos Sr., siya ay political lawyer at siya ang ika-10 Pangulo ng bansa. Noong 1965, siya ang nanalo bilang Pangulo. Ang kanyang unang termino ay minarkahan ng pagtaas ng industrialisasyon sa paglikha ng mga solidong infrastruktura sa buong bansa. Tulad na lang ng North Luzon Express Highway and Maharlika Highway. Pero madaming gold to. Madaming gold na tinatago. Napapanood ko sa YouTube, madaming na tinatago na gold sila. Kayang bayaran siguro ng gold nila yung utang ng Pilipinas sa China. So, the next president is Maria Corazon Aquino. Wangko Aquino, popular known as the Cory Aquino, was a Filipino politician who served as the 11th President of the Philippines, the first woman to hold the office. Pinanganak siya noong January 25, 1933 sa Paniki. Namatay naman siya August 1, 2009 in Makati Medical Center.
at ang tinagal niya February 25, 1986 to June 30, 1992. At ang kanyang asawa ay si Benigno S. Aquino Jr. Corazon Aquino was the most prominent figure of the 1986 People Power Revolution, which ended the 20-year rule of President Ferdinand Marcos and led to the establishment of current Democratic Philippine Republic. Si Corazon Aquino ay prominent ng People Power Revolution noong 1986. Ang pinakatanyag na figura noong 1986 ang People Power Revolution na nagtapos sa 20 taon sa pamamahala ni Marcos na humantong sa pagtatag ng kasalukuyang demokratiko. So, ang susunod ay si Fidel B. Ramos or alias Tiger. Tiger, napanood ko sa YouTube, tinatawag siyang Tiger. Fidel B. Valdez Ramos, popular now na sa PBR, and Eddie is retired the Filipino general and politician who served the 12th President of the Philippines from 1992 to 1998. Pinanganak siya noong March 18, 1928. Ang kanya taon ay 92 years old. Sa Lingayen. At ang kanyang tinagal, June 30, 1992 to June 30, 1998. Ang kanyang asawa ay si Amelita Martinez Ramos. Ang kanyang mga award ay Korean Service Medal, Vietnam Service Medal. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila University noong 1980. Ang kanyang mga anak si Joe Ramos, Cristina Ramos Halasco, Gloria Ramos, Carolina Ramos Sembrano, Angelita Ramos Jones. Fidel B. Ramos, the 12th President of the Philippines, 1992 to 1998, he is remembered that steadfastly promoting the principle of people empowered and global competitiveness in 1993. He put an end to power crisis that crippled Filipino homes and industries for 2 years. So si Fidel B. Ramos o kilalang sa pangalan ng FBR o Eddie, siya ang ika-12 pangulo. At ang nagpaglungsod ng mga prinsipyo ng paglakas ng mga tao at pagiging mapagkumpetensya sa buong mundo. So, ginawa ni Fidel B. Ramos ay sa pagpapalakas sa mga tao at pagiging makumpetensya natin sa buong mundo. So, maganda rin ang kanyang naitulong. Susunod ay si Joseph Ejercito Estrada, also known as nickname ERAP, is the Filipino politician and former actor who served as the 13th President of the Philippines from 1998 to 2001, 9th Vice President of the Philippines from 1992 to 1998, and the 26th Mayor of the City of Manila. So, ang tagal niyang naging presidente ng Manila, the country of capital, from 2013 to 2019. Pinanganak siya noong April 19, 1937. Kanyang taon ay 84 years old. Sa Tondo siya pinanganak. Kanyang asawa ay si Loy Ejercito. Ang tinagal niyang president, June 30, 1998 to January 20, 2001.
Ang kanyang mga anak ay si Jack Ejercito, Jingo Estrada, JB Ejercito, Jerica Ejercito, Jacob Ejercito, Jackie Ejercito, Jojo Ejercito, Jude Ejercito. Ang kanyang award ay Famous Award for Best Actor. So, si Joseph Ejercito is kilala rin bilang ERAP. He is the former actor at 13th Pangulo ng ating bansa sa Pilipinas. Noong 1988 to 2001 at ang kanyang 26 Mayor of the City. Noong huling bahagi ng 1999, nagpanimula ng isang buong digmaan sa separatistang Moro Islamic Liberation Front. Nagdagdag rin si Estrada ng budget para sa pangunahing edukasyon at binalak upang makamit ang universal sa pangunahing edukasyon sa tao. Gumastos rin siya ng maraming halaga para sa edukasyon at nagtayo siya ng reformang pang-ekonomiya upang suportahan ang pananalaping Pilipinas. So, ang susunod ay si Maria Gloria Macapagal Arroyo. Often referred to by her initial GMA, is the Filipino academic and politician who served as the 14th President of the Philippines from 2001 until 2010. Pinanganak siya noong April 5, 1947. Ang kanyang edad ay 74 years old. Pinanganak siya sa Lubao. Ang kanyang asawa ay si Jose Miguel Arroyo. Ang kanyang tinagalan ay presidente, January 20, 2001 hanggang June 30, 2010. Nag-aaral siya sa University of the Philippines, Diliman noong 1985. Ang kanyang award ay Order of the Star of Romania. Arroyo, who earned the master degree and doctorate in economics, made the Philippines economy the focus of her presidency. Annual economic growth in the Philippines averaged 4.5% during the Arroyo administration, expanding every quarter of her presidency. Si Gloria Macapagal Arroyo, ang 14th Pangulo ng ating bansa. Siya ang doctorate in economics. Si Arroyo ay nag-file ng higit 400 panukalang batas at may akda o nag-sponsor ng 55 batas sa panahon ng kanyang pagiging senador. At ang mga batas na ang mga batas na pinal niya ay isang anti-sexual harassment in indigenous people right law. Ang susunod ay si Benigno Simeon Juanco Aquino III. So, tatay niya si Benigno Aquino, tsaka si Corazon Aquino. Also known as the Pinoy or Noynoy, is the Filipino politician who served as the 15th President of the Philippines from 2010 until 2016. Aquino is the fourth generation of politician and he was the chairman of Liberal Party from 2010 to 2016. Pinanganak siya noong February 8, 1960 sa Manila. Ang kanyang taon ay 61 years old. At ang kanyang tinagal na presidente, June 30, 2010 hanggang June 30, 2016.
Nag-aral siya at Ateneo de Manila University noong 1981. Ang kanyang award ay Standard Award for Political Communications. Ang kanyang mga kapatid ay si Chris Aquino, Victoria Elisa Aquino, Bolsi Aquino Cruz, Pinky Aquino Abelada. Si Benigno Aquino Simeon Coangco Aquino III, kilala bilang Pinoy, ang ating 15th president sa ating bansa noong 2010 hanggang 2016. Ang nagawa ni Pinoy sa ating bansa, nabawasan ang korupsyon sa kanyang termino. Nabawasan ang kanyang. So our last president, or our current president, our best president of the best, is Rodrigo Roa Duterte, also known the Digong, and Rodi is the Filipino politician who served the current president of the Philippines and the first from Mindanao to hold office. He's the chairperson of PDP Laban, sa the ruling political party in the Philippines. Pinanganak siya noong March 28, 1945 sa Maasin City. Ang kanyang edad ay 76 years old. Ang kanyang buong pangalan ay Rodrigo Roa Duterte. At ang kanyang presidential term, June 30 to 2016. Hanggang ngayon, ating presidente pa rin siya. At ang kanyang asawa ay si Elizabeth Zimmerman and Hanilet Abasenya. At ang kanyang mga anak ay si Sara Duterte, Veronica A. Duterte, Sebastian Z. Duterte, Paulo Duterte. Duterte started a nationwide campaign to rid country of crime and corruption and illegal drugs. The war on drugs saw that 6,600 persons linked to the illegal drug trade killed as the July 2019. Duterte campaign to restore the death penalty in the Philippines. Ang huling pangulo sa aking report ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Bilang Digong or Rodi ay kauna-unahan naging pangulo galing sa Mindanao. Ang pangulong ito ang nagsimula ng campaign para mawala ang mga krimen sa ating bansa. So, yung mga drugs, yung nawala yung drugs sa Pilipinas dahil sa kanya. Yung iba pang nakatayo na president, madami pang nakakakuha ng mga drugs. Ngayon, nung siya naubos ang mga drug lords, mga nagdra-drugs. Naubos ang krimen sa ating bansa. Maging ang mga corruption, drugs, at iba pa, madami na siya nagawa. Napalinis niya yung malinis sa Manila Bay. So best president siya para sa akin. Ang angas niya sa Davao, pag napanood ko sa YouTube is sobrang tapang niya, ang astig niya. Pero simple lang siya kung pumorma. Ganun. Simple lang rin siya kahit sa pero lagi siya nagmumura. Ang galing niya maging presidente. Naubos ang mga krimen sa ating bansa. Lalo na ang drugs na dati sobrang daming nagdra-drugs. Ngayon natakot sila dahil kay Pangulong Rodrigo Duterte, dahil dito sa kanyang ginawang mga para mawala yung pinapapatay. So, ayun lang po. Thank you po. Thank you for your listening. So, this is the end of History of President and their contribution. Thank you.